Saan ka madalas nakakakuha ng balita? Sa social media ba? Sa YouTube? Sa TikTok? Paano mo malalaman kung ang isang post ay totoo o fake news lang? Ang basihan mo ba ay dami ng likes, shares or comments? Kaya mo bang i-identify kung ang nakikita mong post online ay misinformation, disinformation o malinformation? Mahalagang pag-usapan ang mga tanong na ito lalo na sa panahon natin ngayon. Kung noong 2020, hinarap natin ang pandemya dulot ng COVID-19, ngayon naman may global epidemic tayong kailangang labanan, ang fake news. Ayon sa Global Risk Report ng World Economic Forum, ang nangungunang risk o problema na haharapin ng ating mundo sa 2027, 2 years mula ngayon, ay misinformation at disinformation. Just to give you some context, ang Global Risk Report ay taunang pinapublish ng World Economic Forum at naglalaman ito ng masusing pag-aaral para sa mga mahalagang issue at krisis na maaaring makaapekto sa ating mundo sa hinaharap. Ayon sa report na ito, palala ng palala ang fake news online na sa ngayon ay mas madali pang ipakalat dahil sa AI or artificial intelligence. Sa isang survey, lumabas na 86% ng mga internet users sa buong mundo ay na-expose na sa fake news at parehong porsyento rin, 86%, ang nagsabing naging biktima na sila nito. Sa isang estimate, umaabot sa 78 billion US dollars ang economic losses globally dahil sa epekto ng fake news. Kaya nitong magdulot ng pagkawala ng bilyong-bilyong dolyar sa stock market. Kaya ring sirain ng fake news ang reputasyon ng mga kumpanya na maging dahilan ng pagkalugi nito. Ginagamit din ang fake news ng ilang bansa para itulak ang kanilang sariling interes at naratibo. Ang Russia ay gumagastos ng 1.9 billion US dollars para ipalaganap ang kanilang pro-Russian content. At huwag nating kalimutan ang China na kilala rin sa paggamit ng social media at troll army upang itulak ang kanilang bogus, illegal at walang basihang pag-angkin sa West Philippine Sea. Ayon sa report, bilyong-bilyong dolyar din ang ginagastos ng China para magpakalat ng mga peking impormasyon. Paborito rin gamitin ng mga kandidato ang fake news tuwing eleksyon. Sa US, umaabot sa 200 million US dollars ang ginagastos para magpakalat ng fake news. Sa India, 140 million at sa Brazil naman ay 34 million US dollars. Sa Pilipinas, hindi rin tayo nakaiwas. Ayon sa SWS survey, karamihan sa atin ay tinuturing na seryosong problema ang fake news. Sa katunayan, 65% o 6 sa bawat 10 Filipino ang nahihirapang mag-identify kung totoo ba o peking impormasyon na ang nakikita online. Ngunit sa kabila ng malawakang problema sa fake news na kinakaharap ng maraming bansa, may isang bansa ang naging matagumpay sa laban kontra fake news, ang Finland. At yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Paano ba nagtagumpay ang Finland sa kanilang kampanya kontra fake news? Ano-ano ang pwede nating matutunan o pwedeng matutunan ng ating bansa mula sa kanila? Ang mga kasagutan sa mga tanong na yan ay ating bibigyan ng konteksto dito sa Connect the Dots. Bago tayo pumunta sa Finland, magkasundo muna tayo sa kahulugan ng fake news. Ang fake news, from the word fake, ay mga peke at maling impormasyon na nagkukunwaring totoo at pinapakalat online. Maraming uri ang fake news, pero ito ang tatlong pangunahing klase nito. Una, misinformation. Ito ang maling impormasyon na sinishare ng isang tao nang hindi niya alam na mali pala ito. Kumbaga, nagsishare ka ng post nang hindi ka nagfa-fact check. Dahil dito, isa ka sa naging instrumento para ipakalat ang fake news nang hindi mo alam. Pangalawa, disinformation. Ito ay maling impormasyon na sadyang pinapakalat online. In short, may intensyon ang isang tao or organisasyon na magpakalat ng maling impormasyon. Maring dahilan ay para kumita ng pera, maimpluwensyahan ng ibang tao sa kanilang desisyon o magdulot ng kalituhan sa maraming tao. Pangatlo, malinformation. Ito naman ay galing sa totoong impormasyon at nilagay sa maling konteksto.
Tulad na lang ng paggamit ng mga lumang photos o videos at nilagay ang mga ito sa ibang pangyayari. Ang purpose ay para maghasik ng galit at pambabatiko sa isang personalidad o organisasyon upang masira ito sa publiko. Pero bakit mapanganib ang fake news sa isang demokratikong bansa tulad ng Pilipinas? Dahil sa isang demokrasya, malaya ang bawat tao sa pag-access ng impormasyon. Ito ay hindi nililimitahan ng Estado. Ngunit dahil dito, maaring manipulahin ng fake news ang opinyon ng publiko. Siraan ang integridad ng mga demokratikong proseso. Kaya rin itong maghasik ng galit, magpapanalo ng eleksyon, magdulot ng kalituhan at pagkawatak-watak ng mga tao, lalo na sa mga isyong pampolitika at panlipunan. Kaya sa Finland, ang fake news ay hindi lang kalaban ng kanilang gobyerno, kundi kalaban din ng bawat mamamayan nito. Kaya sa ating unang tanong, paano nga ba nagtagumpay ang Finland? Para sa kaalaman ng lahat, ito ang Finland, ang bansa na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Europa at nasa gitna ng Sweden at Russia. Bukod sa kilala bilang happiest country in the world, nangunguna rin ang Finland sa mga bansa na naging matagumpay sa kanilang laban kontra fake news. At ang kanilang tagumpay ay resulta ng tatlong bagay. Una, malawakang pagtuturo ng media literacy sa kanilang mga paaralan. Kapag sinabi nating media literacy, ito ang kakayanan ng isang tao na unawain, suriin at kritikal na pag-isipan ang mga impormasyon na nakukuha at nakikita mula sa iba't ibang uri ng media tulad ng TV, radyo, dyaryo, internet, social media at iba pa. Sa Finland, bahagi ng kanilang curriculum ang media literacy simula pa lang ng preschool. Let me repeat, sa edad na 6 na taon, 6 years old, dinedevelop na sa mga kabataan ang critical thinking at pagiging media literate. Sa simula pa lang, tinuturuan na ang mga kabataan na ang fiction at ang katotohanan ay hindi lamang matatagpuan sa mga kwento kundi makikita rin nila sa iba't ibang uri ng media. Ang isa pang natatanging aspeto ng kanilang curriculum ay ang pagsasama ng media literacy sa lahat ng subject sa elementary at high school. Sa math, natututo ang mga estudyante kung paano maaaring manipulahin ang mga numero at statistics upang makapandaya. Sa arts naman, sinusuri nila kung paano binabago ang mga larawan o photos para magbigay ng iba't ibang kahulugan. Sa history subject, pinag-aaralan nila ang mga iba't ibang uri ng propaganda para maintindihan kung paano ginagamit ang impormasyon upang maimpluwensyahan ang ibang tao. Kilala ang Finland sa maayos at epektibong pagpapatupad ng media literacy. Sa katunayan, isa sila sa mga iilang bansa na may sariling ahensya ng gobyerno na nakatuon lamang sa pagpapaunlad ng media literacy at media education. Ito ang National Audiovisual Institute na itinatag noong 2014. Ang kanilang mandato ay siguraduhin na ang mga programa ng media literacy ng gobyerno ay maayos, epektibo at akma sa patuloy at mabilis na pagbabago ng media at teknolohiya. Pangalawa, pagtutulungan ng gobyerno at mga institusyon. Para labanan ng fake news, aminado ang Finland na hindi kaya nitong harapin ng gobyerno mag-isa. Kaya nakipagtulungan ito sa mga eksperto, organisasyon at institusyon para makabuo ng isang malawakan at progresibong kampanya laban sa fake news. Nandyan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Ministry of Education and Culture, katumbas ng DepEd at CHED dito sa atin, at National Audiovisual Institute para pangunahan ang implementasyon ng media education sa kanilang bansa. Kasama rin ang iba't ibang universities para siguraduhin na competent at well-prepared ang kanilang mga guro sa pagtuturo ng media literacy. Bukod pa rito, maraming non-government organizations din ang aktibong nagsusulong ng mga programa para sa pagpapalawak ng media literacy lalo na sa mga kabataan. At syempre, kasama rin nila ang mga media organizations para paigtingin ang responsableng paggamit ng media sa kanilang bansa. Pangatlo, ang media literacy ay para sa lahat. Ang prinsipyong ito ay parte na ng kultura ng Finland. Para sa kanila, ang media literacy ay hindi lang isang assignment sa school na kailangang tandaan para makakuha ng mataas na grado, kundi isa itong skill na nagpapatuloy at kailangan gamitin habang buhay. Sa Finland, ang mga kabataang 10 to 11 years old ay tinuturaan na paano matukoy ang mga peking balita. Meron ding mga libreng workshops para sa mga residente, estudyante,
journalists at politicians upang maturuan sila paano kontrahin ang mga maling impormasyon na pinapakalat online. Ang kanilang public libraries at mga community centers may mga programa rin na naglalayong tulungan ang komunidad na mapaunlad ang kanilang digital skill, anuman ang kanilang edad. Ang pinaka-goal ng mga ito, gawing mahalagang parte ng kanilang lipunan ang pagiging kritikal at mapanuri sa mga impormasyong nakikita online. Dahil sa Finland, ang pagpa-fact check ay hindi lamang gawain ng gobyerno. Hindi lang ito trabaho ng media, kundi responsibilidad din ng bawat mamamayan. Ang tatlong bagay na ito, ang malawakang pagtuturo ng media literacy, ang kolaborasyon at aktibong partisipasyon ng gobyerno at mga institusyon, at ang tuloy-tuloy na paglinang ng media literacy para sa lahat ng residente ay siyang naging dahilan ng tagumpay ng Finland sa kanilang kampanya kontra fake news. So ano ang naging resulta? Simula 2017, nang nagsimula ang pagsasagawa ng Media Literacy Index sa mahigit 40 na bansa, ang Finland ay consistent na number 1 kada taon. Para sa inyong kaalaman, ang Media Literacy Index ay isang sukatan para matukoy kung gaano kahusay ang isang bansa na kilalanin, suriin at labanan ang fake news. At malinaw na panalo ang Finland. At sa ating ikalawang tanong, ano-ano ang pwede nating matutunan sa Finland? I can think of 2 important lessons. Number 1, ang mataas na edukasyon at media literacy ang sagot. Alam ng Finland na ang target ng fake news ay ang mga tao na nakakabasa at nakakakita nito. Kaya ang kanilang solusyon, pataasin ang media literacy ng kanilang lipunan. Dahil kung alam ng isang tao paano suriin ang mga impormasyon online, mababa rin ang posibilidad na maluloko ito ng fake news. Nakita natin ang pagban o pagbawal sa paggamit ng social media para sa makabataang edad 15 at pababa sa Australia. Sa iba't ibang bansa, may mahigpit din na mga pulisiya para sa mga nagpapakalat ng fake news. Sa Singapore, ang individual na mahuling nagpapakalat ng fake news ay magmumulta ng umaabot sa 50,000 o 1,000,000 piso at pwede pang makulong ng halos 5 taon. Samantalang ang mga kumpanya at organisasyon na magpapakalat ng fake news ay magmumulta rin ng 1 million Singapore dollar o katumbas ng 40 million pesos at 10 taon na pagkakakulong. Sa France naman, makukulong din ng 1 taon at magmumulta ng 75,000 euro o halos 5 milyong piso ang lalabag sa kanilang batas sa fake news. Sa Germany, inaaresto ang mga online trolls at ang pagpapakalat ng fake news ay tinuturing bilang isang krimen. Pero sa Finland, walang pagban sa social media. Walang batas para ikulong ang mga nagpapakalat ng fake news. Sa katunayan, sa mahigit 180 na bansa sa buong mundo, nasa ikalimang pwesto ang Finland sa World Press Freedom Index ngayong taong 2025. Nagpapakita ito kung gaano nito pinapahalagahan at pinoprotektahan ang kalayaan ng pamamahayag sa kabila ng matinding problema sa fake news sa kanilang bansa. So ang punto ka ay simple lamang. Educate the target of fake news. Dahil kung alam ng isang tao paano suriin ang tama at maling impormasyon, hinding-hindi ito maging biktima ng mga peking balita. Kaya sa Finland, hindi mahigpit na batas ang kanilang naging sagot, kundi edukasyon at mataas na media literacy ang kanilang naging solusyon. Ang fake news, kahit ayaw man natin, ay bahagi na ng araw-araw nating paggamit ng ating social media, pag-access ng internet at panonood ng reels at videos sa TikTok. Hindi ito natatapos pagkatapos ng isang eleksyon. Hindi rin ito basta nawawala pagkatapos mong i-fact check. Kaya ang pangalawang aral na matutunan natin ay kailangan ng isang malawak at pangmatagalan na estratehiya na kasama ang iba't ibang sektor ng lipunan. At yan ang patuloy na ginagawa ng Finland. Ang media education sa kanilang bansa ay naging sentro na ng kanilang pagtuturo simula pa noong 1950s. Ibig sabihin, sa bawat bagong henerasyon, maagang natututo ang mga kabataan ng kahalagahan ng media literacy dahil bahagi na ito ng kanilang formal na edukasyon. Ang kanilang mga guro
Sinisigurado na may sapat na training. Patuloy rin nilang ina-adjust o inaayos ang kanilang pamamaraan sa pagtuturo batay sa mga makabagong teknolohiya tulad ng nga lang ng AI. Bukod sa pagbibigay ng sapat na pondo at paglatag ng malinaw na direksyon, ang kanilang gobyerno ay patuloy rin na nakikipagtulungan sa media, tech companies, local communities at NGOs upang makabuo ng isang malawak at epektibong kampanya para sa pagpapalakas ng media literacy ng buong komunidad. Sa madaling salita, lahat ay kasali sa solusyon. Hindi lamang ang gobyerno, hindi lamang ang media, hindi lamang ang mga guro, kundi ang buong bansa. Ang tagumpay ng Finland ay patunay na kaya nating talunin ng fake news. Sa katunayan, maraming bansa ang pinag-aaralan ang kanilang stratehiya para ipatupad ito sa kanilang gobyerno. Maaring mahirap man gayahin ng eksakto ang kanilang modelo dahil sa pagkakaiba ng estado ng bawat bansa, pero may isang bagay ang naging malinaw. Ang fake news ay may tuturing na isang nakakahawang sakit na walang bakuna. Hindi man literal na nakakahawa, pero kaya nitong lasunin ang isipan ng milyong-milyong tao. Kaya sa isang demokratikong bansa, ito ay isang banta na hindi dapat ipagsawalang bahala. Maaaring mahirap man gayahin ng Pilipinas ang Finland, pero ito ang dapat nating tandaan. Ang pagsusuri at pag-aanalisa ng mga impormasyon na makikita natin online ay napakahalaga sa panahon natin ngayon. Hindi man natin kayang pigilan ang patuloy na pagkalat ng fake news, pero dapat kaya nating kilalanin ang mga ito. Dahil sa mundo ng fake news, wala itong magiging biktima kung walang maniniwala.